Ito naman yung
Dong.
Ayam.
Marinig. Sige, sino mo napagbasagan mo kung module sana?
Wow.
Alam mo, nakagawa doon. Wala, kapag extend mo na. Sindog ito. Ano?
Kaya yung anak mo ay. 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 Yung. Mari ka na ni. Uli na niyo. Nasawan na kayo doon. Ay. Di mo ko. Ayan. Basta na yun. Ako yung susunod lang ng mga Ini na late. Sabi mo sa mong bitawon. Ito saga. Yung isa ka na. Ipon mo batik mo yun. Tungon sa mong sabi mo. Tang itur nga niya ako nga. Ito bago. Eh, taraman. Ito taraman nakaliba. Sabi mo. Sorry. Hindi daw yan. Ha? Wow, na yun. Hindi, magpili na rin sa bati. Iya, aircon talaaw. Balik ko ito na maray. Naglap ka nga aircon nun. Balik ko ito na. Naka-stage 5. Salamat. All good. Alam mo, bang nag-play board. Ano namin ito nung? Kaya, kapaligan na tayo. Anyar ba sublong kanyo? Iya. Mana?
Tama na.
Luwas dyan ang mapa ka ho. Mas luwas ang mapa ka. Akalaw ka ho.
Ano ang gagawin mo na ugaga?
Kuya mo, mas
Lagyan mo pinag-down eh.
Robert, gusto mo sa mga Oy! Oy! Ano mo sa mga hindi ba tayo
Patay ko mo. Dito na ba? Sige po, ito ko sabihin.
Kaya
Mabakat. Mabakat.
Sige, kukulit. Bukan tantangan. Hello, buenas Juan.
Ano ba?
Oh. Kapakal ka nung nasabon? Kapakal ka sabon na ba?
Ano, di ba yung nagamit to? Kasi yan, di pa nagamit.
Ay, nakakahit ko. Sabi mo, di ba?
Thank you. Europa.
Wala mga
Yan, yan. Yan.
Ikaw, Mon.
Araw. Yan ka rin.
May babae din natin si Rumi. Pagkaro, nagpasiring ako sa mga mo para dula. Kaya ba natutulog tayo sa ano yun magapon na? Magapon. Yun yan nakapilata na dahil. Tapos sila sa boundary ba? Sila boundary. Okay, tapos sa tayo.
Kita lagi. Pensian, may 25. Kaya sa probinsya, yawa nga naman bigay. 85. Kasi ating nga nito, 100,000. Kaya nga mo, pari kasi, alam mo yung dito. Sa pari, kung hindi mauli ka, pagi mo sa kuya, baka nakarasta sa mindan, reklamo mo. Kanda ko siyempre, ko, pag kita, automatic kita taon nila ng ganyan. Tingnan natin si Marimenda. Tingnan diba? Ako na nga natin pagkuha ng ito na sa Carlo, kaya dalawag naman naman. Pag wala na ako pasiguran siya, hindi mo siya pwede ka na rin. At ay nag-ag. Pero, nag-ag. Dahil, turo ko lang. Kinatan si Tia sa nag-agising. Dahil nag-ag. Dahil si Tia, natatarwi ito dahil sa maligtay. Dahil kaya maril ko sa ibong sa nagkabuang nagkaman tayo magkaman sa malaway sa mga maligtay. Mas nainig ko si Mama sa aga, Mama ginagawa mo ba? Kaya ginagawa ba yun? Sabi nga, paakatay ka na. Wala na. Kasi nabut na lalapan ng kwartaso. Ayaw. Tigas to po ma. Hindi ba naman ang ganyan? Kaya ko. Kaya yung ano. Lumanong po ma. Kaya. Tigas to nga ni Sine sa mapansa na to. Ano ulit? Kamot ka. Sana dahil mga sa to. Tintay ko ito na. So ako nagaliman sa tabiyan di na nag-iiwangan ng mga ito. Gusto ko nga kapagilay. Magkape. Dahil ama matinong paman. Balot. Kaya matinong man. Matinong. Matinong man to ama. Wala. Ayaw ba? Sige na matindang. Sige matindang. Sira. Sira ng sira kan sira. Sila natin sira.
mangyari? Mahal man ang sandato. Sandato, mahal. Parang pambahal, diba? Nagulit ko nga yung mga patalak ko, mahaga na to. Mahuli ko ito yung yan. Kung kapaman, kung kapaman, ikaw mo na kung kasimpan, ano lang, isay na rumi. Di ba kung ano ang bibig ko rumi? Oo, yun lang. Kung na kulang saya. Kaya nga, sumali mo ulit mo. Awal mo. Nagiinom ka pa man. Nagiinom ka pa. Nagiinom. Ika. Wala pa mo. Si ano? May ano? May nagkita? Sabi na. Wala lang kung minum. Wala pa bakal. Wala lang kung minum. Wala bakal. Kasi siya mabakal. Iwan magbakal. Magpapasubo kayo ng pamasahe. Ay masakit kita sa Rulidos. Mari na, baba na. Ito na. Ay, paparambugan ko ano.
Redor. Kaya ano, mag-inom ka na kahit mag-sigarilyo. Nakabalik. Ayaw ko ba? Magdumalak na talaga. Magdumalak sa bagyo. Maliputol. Hindi ka kaya. Galing ko naman. Madala ko sa data. Kamatay yung sigarilyo. Nagkapagkot na ko. Pag-isip ko yung sigarilyo. Pero napunta na lang. Pero kung daw sigarilyo. Pero sa pagkakam ko. Kaya pa niya ako ng sigarilyo. Para pagkakot ko. Tapos ko. Pagkakam na ako yung sigarilyo. Ang makala ko doon. Tapos dahil yung doon. Kaya na dito. Hanggang sa tarot na sa puta po. Pag dito yung tarot, ikagandang po. Yun, nasanay ko natin isang galong ka noon. Tarot, pagkaga, natutunan sa busiyan nyo. Abot ng galong, talagang ito sinaba naman naman. Aliyan na doon na yun na. Hindi ako mautan. Kaya magsitrabaho na yun, magsibabayan yun. Dito ba ka? Oo, ito. Magtitipas to akin Magyan ka man sa mamais. Mais na pa dumaan. Para nulat na laong. Tapos napunta sa langit yan. Punto at naraman nila. Pero nung bisado, ang akin doon ang kuya ko. Kaya ako patay tayo. Kaya nagpapatay si mamo nila. Bisado. Ay na. Iba ito dyan. Wala man lang. Sumakahon. Papamina. Abot pa mo sana. Oh. Sa paraan sa out, ito sa isa. Tres ito yato. Ito, Maria, ang Jack. Oh, basically kasi na ito. Oo, sa kasi mo. Ang una niya.
dito ginagawa para mapatag mo na sila o matalman agad ang talaga mainit pa kami dapat mga ano December siguro bakit ba kami siguro yan pagkani ba yun ano siguro na pwede pala o bakit ba
Oo. Wala ka para pagkaon nila.
Balik ko yan ako. Kuya, ako mga ito. Kasi ako. Ganito ulit ako. Wala yung ganito. Kuya, gano'n. Pinuskisi para sa inyo nag-buhaya ka. Hello. Teka, nagpapaglaw. No. Hello, hello. Alasin mo na.
nagkikita kami. Ano kaya kuya, taramanas ako na ba yung magkastaka natin tulog sa kape? Yung nga po ay tulog ka ko kagalagan. Para po sa akin. Ano na yung pagula mo sa akin? Ano ba ka? Bakit masagitago ka pa niya? Kamu kasi Maximo bagaimana berbantay ka dito eh? Kamu kasi Maximo, boy? Saan? Kaya yun, yung mo? Oo. Nag-i-review na boy? Ay, oo. Kaya kung nakistado, nagpapasok dito sa Bulacan, kaya kami sa trabaho. Kadulag ako sa pagpira. Ito kumukulit. Kaya sa mga ulit, oo, nag-urulagan kami. Kapag kami siguro sa gawin. Yung dapat sa atong examen mo. Ineskwela ko sila. Ay, nagmano. Mawalan po sa lalmas ako. May manan makagil sa iyo. Pwede nga, magbibre pala niya. Mawala sa siyempre ng bago siyempre. Hindi naman sa naka-iuna ng gatiyan ng nakapix na talaga. Pati sa section ko dito. Baka madali. Menos 15 para las 5. Menos 15 para las 5. Ito si Boboy. Take about
Nagapot ka mo lang kung saan nga doon tulay. Ano ka tawag na eh? Ako, nahihing galit sa ikaw natin eh. Marasa mo yan po. O na mo yan bisado po. O yan iba lang sito iba na nangyayari. Oo, tara, nagkita niyo. Ako sa si Kulaw, ang bilas na kumulaw. Kumulaw mo. Ano pa yung Giovanni? Ay, apa ka lang kita rin din, no? Oy. Pero, no. Oh, bakal ka na doon. Galing naman, ganyan naman. Kanya lang, galing yun. What? Uy! Sige, sige. Yan, sira. Lao, may box, may sira. Dahil, Ha? dahil, tugwa. Hindi Ano? Halimbawa ko niya, saan tapos mapatong mo siya kung may kita. Ayun, sa atin. Kapagala. Rato na. Kilo. Kaya ako naman yun. Imano na ba? Imano yung mga Ano sa ba? Pauta. Ano ang Mumbai? Ano ba? Pasyal mo sa pagkakabisin ng mga person. Oo, ano nangyari? Ano ko na kay mama? Undang Supremo o Sunda? Bago tres, si Raymond so Sunda naman na tutong Bengla. Katao kay Raymond. Tama ba sa Sunda? Ano lang ang buhay mo? May palayan sa Boston. Wala kami lalagod mo. Sabi ng po mga niya. Mga bumba ka lang ginahin sila rin. Kaya ang dami ko ito. Natapagulo to. Malugod mo sila. Karaman
ay kan makakasya. Simulan. Ito, nung kayo ba? Kaya pagsalang po tayo, ito mayan. Subuhan niya. May na talaga. Kasi may din na halakaw. Naka-wheelchair na pala. Naka-wheelchair na. Nakaig ka. May delivery ito kung doon ako sa ito akin. Hindi ka lang mga taon na ito. Dito. Pwede na kung ano ito. Ito dito. Ako dito. Ako. Matuwa niya. Ang baho. Tapay ka. Ang baho. Kapag-dabangan mo gusto mo sa beauty, panalo ka paralyze. Ano pa rin dimana? So, naman po ano, university sa procedure. May nito. Pinatati. Parehas ano pa lang ba? Ang dito. Ako pa rin ang dito niya. Kaya siglawan pero pagkaya tayo hindi kung ano, itong mga tulga marami na rin kita mo hindi niya kasal kita kita mo sa niya kung pangalan niya hindi ka kalan ang kabakal ulo na mga sulat para kailangan mo sa nabang buhay nag-internet ito ang pirap madali mo ang gustong bisino na nakakuha
Ay, basta ako na rin. Ako na rin. Ano lang, story sa ganito. Ganda ng kata. Yes. Baka yan ang kaya oh, hindi ko mumtuhod mo. Go, tignan up there. Imos. Bakit? Ano? Nag-try ko nga na ako sa duman ako. Sino niya sa patataluan ni Tapir? Ang gulit ko. Patataluan kasi ka paparay pa yung pangani na kailangan na yung ganyan. Nagalit kita sila? Ha? Nagalit kita sila? Saan ba ito? Sa loob. Kaya garo. Kaso sa kaya. Kaya garo. Kung gusto ka magpapay na at kung ako punya pa niya. Okay na ba? Siguro mo ay nanay kasi namalaan. Mabuhay naman.
Ano naman natin yan yung mga sabi nila na naturo ni para sa pagbarbar. Uni. Tano ko. Sa parang tano ko ang katarin ng pagkakasabot ng estado. Uni. Magayon man. Ano ba yun sa talaga? No way. Ano?
Uy, balubar! Oh, uy, balubar! Oh, kayain na, kain mo na. Uy, balubar! Sabi mo na po, hindi ka makape. Oras na ako magpakakan. Oras na ako magpakakan. Kami tagay. Sini, alam, sini. Ulo, diba, linagsiya sa lawas sa mga nahilingan. Yan nga lang, pagkataray ng oras ng pasara. Isang pagkambuhin nila isunod. Kasi mas Bob nila tundang. Natuloy na yung bagay na nagsisabi. Ano dito sa may pagong ka. May pagong ka. Pagpagong ko kasi para luminiwan na yun. Doors. Teko lang yung labas at nagagawang ko ba ang pag-aaral sa kami nanin kami labas ko sa siya pero basta habit ko doon teko ako ba ito sa imong bayo? Ang bilaw. Hindi kami gusto lang may bisaya tapos si mama. Hindi kami nauli para mauli. Kami nauli. Kami nauli. Hindi yung bigay ka na siya. Bisado ka palitiyo mo? Oo. Bisado ka palitiyo mo? Bisado ka palitiyo mo? Okay, tayo kuwara. Si mama mo malilay na. Kuwati mo katubang di mabubuhay. Subabay, hindi na lang. Walang ganon sa sila. Pinatakot. Magalit. Ako dito. Tapos wala gato. Tapos pinapay.
Mataman mo na sa tayo. Mapa. Ulan mo si Kuya niyo, pumasundo ka lang. Ako na rin. Una, kasi ba, yung alas 5, alas 6, araw kayo, tawagan mo kan na sa ay manan mapunta ngayon din. Ito, hindi mo magpipos. Sulang bilang ako na ko ba kung sa account? Balo ko nga kay siya na yun man. Ay, payment mag-digital. Kaya mas ano yung siya, Ganun, pero pinanong visit siya pati hindi sa malitan. wala mo dumaliktay. Ako maximum. Kasi pag-abot, dumangate, edad. Tapos niya, kay siya naman. Dati lang ang daman, dati mali ko sila na, at hindi ko din. Inaragtap ko yung duman. Si Janet, araw, Dennis na, Ordasip, Oto kay Baman, Naman Duman. Kasi dito, ngayon, ano mo na ako, tuman, iba na, kaya naman, ano ba yung mga pagkakatawa rin? Oo, naman, kaya yung mga pagkakatawa, baka tapos ko. paano mo, Ano, sila, paano mo, makaw, gamit mo, pagkatapos sa akin yung Amay yan magbukas? si Manin, ako sa ko. Yan, wala. Marito kung kado nga kuya, di ayan, katong daw dahil ka na magkakontak sa kuya. Pinakong ko. Para sa karaway na sa inyo. Tapos sa ropa, Sa ating malin. sa ropa na yung tindang babae. Sa ating malo. Pasto. Isla. Mudling. Turog pa ito din. Eh, magbilang ko yung mayakang siya. Ang bag mo sa layo. Wala ko na, hindi na ko lang ito yun. Dahil mapaka na ko. Pilata. Nagturo yung Paano ba ang nakamagamagki? May medyo naman ang kayo mo. Mamaya tayo ulaw. Ulaw. si Pulawi ko man ito. Mas malalaki ang saya. Ayaw na. Eh, ba maisira? Sabi, wait, ano dito kasi paano? Eh, magtulog na. Sorry, pagkala. Ang mali mo awat. Una rin yun. Hindi pa kaya ang siyang baba. Hindi niya. Hindi mo raw. Bakan ibon, tagalibon pa, muragong pa, kaduran, pumatos na sa kalaban. Sa Idris Magasya, nagbawas ang timba, dakila ang grab niya, over
oras lang. Feedback mo nga eh. Feedback mo nga si Carby, kalakbang na pa, pang-bago tayo. Kaya niya. Tao ka ba ba ngayon? Bata ka sa ato, di ba? Kapag magaling tao ba? Mababa. Kakayaan mo. Pag binagyo, makusugla mo ang puste. Diyan nalulubaho. Kung pwede siya yun, may injury na siya, pero doon na yung pinaglaban. Makita mo, ito na yung tira, ano yung ikuan na, may tira. Injury siya,
Nakaangod ng people lawan. Tagali ko mga nanay. Ikahambukan na bukan mga andod niyo. O, tanong. Kaya mo kung nasa ang ano ko namatay ka sa bas. Namatay ka sa bas. Pariyuan. Siguro sila ni Kuya Re. Ano ba ito? Pwede ka i-joke ito, Lord. So, sila din siya. Yun, pasado ka, pasado. Joke ito. Pwede magsalo sa tumato. Paano ba ito? Trabaho, ininom mo yung ibig. Latihan, lampi, nakakalihan.
Huwag kayo nang ngayon. Puno ko balik. Ay, manawag mo bayaw ka ko. May paano na tayo mula. Kaya mapaano. Teka, may mapaano ka. Eh, isang lang mo ginaw. Sabot ka rin. Sabi mo yung 20. Kami. Ay, paano na itong kukursa ng pagkakita ito? Kasi bago lang ako, tumatag kita sa talungan ko. Live pa? Love!
Ano yung siya? Ito nag-lose na nga. Oo.
Lima po ang yun, no? Ang ating Tagalog na kayo, pala. Ay, hello. Sige, ay sito ba yung ay ano pundahan? Oo. Puro po mag-flight check.
Lindo. O, Jimmy ko, ayun. Siguro na pinilo. Ay, papa mo. O, yung napkin. O, yung pa na napkin mo gawin. Nagstop na. Pagula ko, ano, kaganan pa siya. Ay, sinobi mo. Ganyan. Ano na pa nga? Pati ba ako dalog dito ano Ay, dahil nakita mabakan. Karakula on. O, duman. Oo, kung gusto ko yung. Oo, kung gusto ko yung. May pari pa ba? Nagat na. Para maluto na. May pa. Bibigyan ko na. Oh, may pati. Magbibigyan ka. Oh, masalagay po ako yun. Yan, eh. Oy, ibang piligan. Gusto mo ganun yan? Kung yung nakarota, Siyabi. Kato, kung kani pa lulog ko. nakarota si Bidro. Saan ba? Simor ko na ba dito? Dahil mo ako na. Hindi ko Mga ayam yaw noan. Kulit na eh. Libot ka naman. Mga ayam. Mga bang ayam sa mga manghihirap ka. Ito kay Daryl, sa tubo. Masih ni. Makatapusan sa kape. Iyo-iyo
Maba, punta ko muna maba. Ay, amoy din ang maba. Ano bang ulo to? Ano ba ulo naman? Ano ulo? Ay, kasya naman ang buwan, ano? Malat ka sa duwa. Mga ano. Tuwas mo, Ibe. Yes, yes, no. Inabot ito. Pagkuha mo na niya, inumun mo na mo niya. Tapos, inumun pa sa gawa. Anong mukhang bala? Pero ano lang yun. Ang ayaw ng ano, ano. Bala para pala. Kaya tayo na ninalukot-an. Yaw ka mong babae. Ano man sa'yo? Maupos pa ka. Yaw naman hanap. Ay, oh. Naapos ka sa lahat. Puros lang ito. Kambang ibang mga sulit siguro na sikila. Nalugtog. Nauranan. Ano mo siya nakamusigan mo? Eh, manang pala din. Masikita kasi yun. Makitang pantiktik baga. Ito wala ba? Dua na taon na. Ano. Kamu na siya. Ay, ako yan mo na. Ay, tayo man nakabalik. Ano po po na? Iwa, mas mga Ay, makukusong baga ako. Duminido. Kumakano baga. Makalukot mo ng lima. Ang lima, ako mabayan sa umurada. Ang mayasan ang alis. Naman ako sabi, makakali. Ako kung ano kasi. Kaya kaman, ano yata, yun muna. Dito muna. May subli pa lang ito. Ay, naman. Maluto ko. Ay, Kahit na 1.5 sa ay, mga, kinuha na ko ganyan yung ano. Nagamit na niya ang order. Kaya makakatutok ka na pa din. Kahit ang sa'yo ano sa'yo, sabi niya, kaman. Anong yaka niya, mga naman siyang boss. Mahal ang mundo. Para mabinta kayo. Sana lang. Sila Tamon na yung sangit, makaauplahan ng sangit ka. Oo, sangit na kaya ko kung ano sangit ka. Kung sangit ako, timing ko lamang. Saan ko lang. bawang. Bawang pinukulan dun sa ano. Ano yung nagrelinigan? Pilitin ko na. Mapintanaan. Yung mapalitirin. Baka mabawalan. Mapalitin. Mas mapalinig. Ano bang duman na yung nakataon naman? Ganda na. Awan mo yung bukas yung awan mo na kakinuhan. Makawan mo na nakakapag-alkoy. Ay mga ano. Ay, umuya ko na ngayon. Nakundan ko man si boss. May naman si Silvan. Out kami yun. Umuya ko na. Gisinig ko na si boss. Bakit naman si boss? Ano? Sa nakundan. Kasi pag may audio ka ba ng anak ay kasi
kami siya muna. Hindi pa lang matulog si Amin. Hindi natin kitulog. Oo. Kung mo boyo mo nagsupasit ba ka naman nalaba? Ako pa. Yaw. Ako pa mo ano mas din? Basta pa kung nagbo. Mo kami aydo mo sama ka ng aydo mo. Diba? Ano ka na? Ano niya? Ako mo, nabo ko man nabo. Dahil ka na matubog. Siya mga hanip sa tao. Siya ako Ay, sino? Mautong. Ba't boy, di mo ba sinabay? Pakalan mo. Pamalit-balik ko ng tao. Tama. Suti pa. Kumusta ka kapito? Saan ko naman tayo sa duwa-duwa ng kinto kayo? Mao ikaw. Makinulang mo ba kami? Ayun, di mo si Aminga. Mamisa siya, mamisa. Muna, asmin di ma. Nakaisip ka mga, hindi mo kung nilibog kanina. Okay, sa hindi ikaw nakainom. Kanina naman ito ng ambay. Masayas na boy. Sige, bala na ako. Nakajet niya ako nakakabahan. Sore! Sore! Nabot namin ulit pa sana. Yaman na dumaan. Kaya nagot naman, pataway.
para mo. Pero puto, minsan ka, ito mga kulustan din, maluto. Una ka puto maluto. Bukas ka sa pula. Ano mo, kapuluto ng maray? Isa pa yung pagpuluto ng liluhay. Sige, maglinaw ka, maluto ka na. Iba siya, tugma. Ano mo, pagkakita. Ako nakaligo. Yan ako sa sao. Diba na ako tumingin? Ako naubusan. Hindi ka makakabukan ka. Hindi siya ako. Nakalimot ako naman. One. Wala. Makami ako. Ano na,
Day na. Day na. Tira pa to sa. Ah, 16 ini ka boss. Kira sa kulang. Basta 16 ang gabos. Ano naman ako? Day 16 ning apat, gabos. Pero sa imo, Ano? Kuwenta ka na? 40 o kulang pang 20. Ah. Ano yan? Sige na boy, ano boy? Ano ko kita na kuya? Oh, 25. Ano? Ano? Totoo. Hindi ko. Kasi naman. Dai man kasi. Hindi na. Mga oras na. Ay, nagpapakaw ko mga mayon. Pinakaintay mo ka kung hamag na yun. Malay mo na yun ka na. Hindi ka na naman. Maawa ka naman sa bayat. Talagang ang sinig. Naman sa ako na yung mga tao. Anong boy? 45 naan. 30 plus 15. Bilangan mo mag-iraray.
Ayaw pa mandalas yung... Ayaw pa mandalas sa sakpo. Namatapak ko na ko. Wala ka pa.
Puntahan mo pa din. Aram, pakila din yung paano. Ayilo, pintikan ako nakasang pundahan. Pero yun, diba? Kaya nga lang pa, doon ito po sa kilo. Baka hindi po sa pundahan.
Oo. Sabi mo naman, deliver na po niya. Agwa. Why pala? Pwede pa.
Diba, sa kanyang isang kilo? 282 liter ang tatlo rin. Parang na mga ako, sabi kayo, tumahilingan ka kami sa Vicente. Mahilingan ka kami sa Vicente. Parang ako tumanday mo sa nag-deliver kang ano. Ano ka nag-deliver ba? GMT. Mata nga si Hala. Sige ako vlog. Basta sila ko ang ano, ikat. Ang bawas ng 1,735. Ito. Nga, ay nag-support dito. Hindi, kung nga nag-ipot sa ano, alam ko para alas ko. Yung pagtaunan ka ang kwarta ha. Naman sila ako. Ay, nang siya may gaglos na. Suporte. Kasi bubog ko yung diba? Bubay ba? Pwede Carmelo kung kwarta. Kaya nag-video ko na. Makatulog ko naman guys yung. Matrabaho dito mo. Hindi mo kasi dar. Pero sa mga dar na ini yung puto. Kapula o na matrabaho na pensyonado na das yan. Oh, madabas na ako. Managwiling si Kira. Kapula kasi yan. Pwede man laban-laban siya. Ay, nandiyan sa kaday. Yung laman, pwede man. Baka na ba? May doon pa ganyan. Ay, laman matut. Sir, ang laman kayo na sila. Ano ba? 120 daw, sir, ang kaba. Sir, salamat. Laman. Uy, hindi pala. Uy, kita sa ano. Yeah. Una pala. Hindi ko pa sinapamahal. Yan, barato ang 160 yan. Ano sa dahil. Ano ba, bali? Hindi na mo malay. Mas kalihan. Ay, liwatan ko pa ako sa sarong. Nalago ko pa ano 160. Ang papayadan na lang ko dito. Ilasong ko na po. Kaya ka na. Balikan sinala.
Sino nga na? Legal, hiti o Chris ma? Legal, hiti o Chris? Legal, hiti o Chris? Ay ba, hiti o Roger? Huli na kita? Ha? Partisan! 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 Sino nga partisan galit? Partisan! Partisan! Malawan lang mo yan, mabot sa laman. Partisan! Ay, nang bawas sa so. Ma! Partisan! Mare! Mare, muli ni ba kumanti mga Mare? Partisan! Partisan! Bosong dami, baka joke ka kayo. Partisan! Ay, nang bawas sa kuya, super sayo. Ito na to. Ay! Partisan! Ay! Bakit mong bilog? Partisan! Bilog! Kumaka kong bilog. Hindi mo sa pijubi. Partisan! Kasi ang bilog kayo dito. Ano naman? Konti din ka talaga ang bilog sa kaday. Partisan! Pero ang laban na po niya. Partisan! Sarong kilo, makapikilo lamang. Oo, Partisan! 200. Hindi naman o. Sarong kilo, uy naman. Sarong kilo may kabanga. Partisan! Piyak-piyak ang Mapakalas yung pandesal. Partisan! Glenn, mapakalas siya yung pandesal. Partisan! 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 Hindi naman na pala, sigurang ka sa Partisan! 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 Pagkakataon ng ano ko, Bado. Partisan! Sinigurang-gurang mag-ilis. Partisan! Pagkakataon ng Bado ko. Partisan! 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 Pangawang tama. Partisan! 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 Dapat. Partisan! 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 Ay. Ako ang dugo. Partisan! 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 Ang bawang ka ang tawon, CJ. Partisan!
Wala na dito sa ground sa mga
Yan, nabawala na ako. Ako sunod. Ayun na, nakapuan na. Ha? Naka. Apa? Baka pa ulit yung gamot kismin. Ano, pabakalo mo daan sila. Ang kayo, 140. 1 boy plus 14 kilo 1 plus 7 guys. Sila be, ang ano gusto niya kay ano. Ano sila kali na ning raso. Yan ang dati. Sige mo magana magangkas mo rin sabaw. Ano ka po wala ka pa. Pwede ka lang Oo, ali ano. alam kung akang Tulog ka. Ito ang salamat dito ng ano? Binamay naman, 120 na nakabang naman, 120 na.
lagi. Wow. Bigla, tayo. Grano, 3 kilo. One week na mga Bilan. Hindi na kami na-try na. So, big Yung bariya. Dito pinto. Yes. Ano po, one thing, hindi ka mga... Turugin sa dano. Walang pagkikon.
Konting di bagati ang mga magkulit. Kung sa bahay.
ko, dito niyo ba? Ha? Hindi. Ay. Dito kita. Ulit na kaya. May pamawan duman dyan mga. Pwede ka masira? Hindi mo rin ito. Masira na. Sige mong pala pamawan.